Hello guys, so ito na nga, hindi si Father nakapag-paakyat ng tricycle, so kailangan namin na magresponde. Dinala namin yung kalabaw para hilain yung tricycle pataas kasi medyo maano yung aming daanan dito, maputik, madulas. Kaya yung tricycle hindi nakaarangkada pataas. Kasi magde-deliver si Father ng saging para mayroon tayo mga pang gamo-gamo pang rekado. Kaya ito guys, yung kalabaw ko mapapasabak yung kalabaw ko sa paghila. Yan ang tanong mo sa ako din sa udo mas ipagod sa udo man kung video di ba katupad man yung company Nag-responde yung Tres Marias, dalawa nga lang, wala yung isa. Kasala ko yan naghahanap buhay yung isa naming ka Tres Marias. Hinila ng kalabaw yung tricycle para makakyat sa aming daanan kasi medyo matarik siya. Pag ganitong maulan, hindi siya nakakaakyat tricycle kasi madulas yung daanan. Hanggang dito lang guys, kaya na ni pa yan paakyatin pataas kasi medyo malayo kami sa kalsada, kaya ganito. So the rescue kaming dalawang Maria na lang muna kami kasi wala yung isa, kaya kami muna to the rescue kay Father na medyo hindi nadala yung tricycle. Alalayan muna namin si Pa papunta doon sa mataas. Pag hindi niya na naman kinaya, papahila na naman namin sa aming kalabaw, sa aking kalabaw. Yun guys ang daanan kasi pababa yan, medyo matarik yan, kaya kailangan gawa namin ng paraan para makaakyat yung tricycle. Kailangan hilain ng kalabaw na may dalang pababa. Yun guys, yung isa kong kapatid kumarga na sa karabaw lang sa Pingage. Ayun guys, sundan natin. Mataas kasi guys, hindi kayang tricycle lang talaga, puti kasi, kaya kailangan sundan namin si Father para talagang makadiretso siya, hindi siya tumirik. Kasi pag tumirik siya doon sa medyo maputik na naman na daanan, rescuehin na naman namin ang aming kalabaw. Guys, mataas kasi yung lugar dito at nasa baba kami. Ayun, hinihingal na nga ako. Hi guys, suportahan niyo po ang aming vlog, Tres Marias Farmers Vlog. Tatlo po kaming mga babae na tumutulong kay Father kasi yung dalawa kong lalaking kapatid may pamilya na siya, kaya kami mga single dito tumutulong kay Father. Sana guys, suportahan nyo ang aming YouTube channel, The Tres Marias Farmers Vlog. Guys, ito na nga, pauwi na kami kasi nakadiretso na yung papa namin. So pauwi na kami. Ganito talaga sa probinsya guys, pag malayo sa kalsada, kailangan mong dumaan sa mga mapuputik na daanan. Dito ang lugar namin ay parang roller coaster. Tara at magsakay tayo dito sa pababa. Sakay tayo sa pababa. Ewan ko sa'yo, sige go. Tas mamaya niyan alipungahin ang puwet. Sana all, pwedeng sumakay din. Yan
Ito guys, oh, doon sa dulo, may mga kabahayan pa doon. Doon, oh. Yun, oh, mga kabahayan pa yun. Mga bahay. Kami, dyan kami sa baba. Dito kami banda sa baba. Matarik kasi yung daanan, kaya hindi basta-basta nakaka-akit ang mga sasakyan namin dito. Tricycle, motorcycle. Kaya pag ganitong maputi, kailangan hilain ng aming hiwagang kalabaw. So guys, dito na nga tayo. Medyo mahaba na, hanggang dito na lang muna tayo ha. Huwag po kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, The Tris Marias Farmers Vlog. Oh, kailangan pa niyang dumaan pa siya sa puno ng bayabas at mamayawas pa siguro to. Wala naman bunga eh, wala naman hinog. Saan ba? Wow, yan guys, oh. Dadaan muna kami sa mabayabas at magkukuha kami ng bunga. Ito. Ito sa kapila. Saan pa? Saan? Kunin mo na. Wala maninog. Mga maliliit pa. Tara. Baka iwanan na tayo ng ating damolag, ng ating kalabaw. Let's go. Ako naman. So guys, pasa ko muna sa kanya siya muna ang tagahawak. Ganito dapat guys. Kailangan magaling ka. Ang karagan mo ganyan.